Hello everyone! Welcome back to my channel, and now mag-reaction ko kay di dyan ako mapugan akong self na mag-react aning Lynn Silawan ang mga amiga o amigo in taon no. OFW po ko na ako din sa laing lugar, laing ano, tapos siya po I know nga naapod siya sa Taiwan karon, pero wala ako sa Taiwan. Naa siya sa Taiwan. Huy, muri ako ani kay murag very interesting. Sige, atong manawon ang video ha. Atong nasugdan. Sige. Hindi po sure kung to. Okay, start Total na. lockdown. Hindi ako sure ha, pero yun ang lagi kong nababasa eh. Yun ang nababasa ko halos lahat sa araw na to. Hindi ko sure kung totoo o hindi. Kung sakaling man totoo, ilang linggo mo ba yan pinag-isipan, Mr. President? Ilang linggo mo ba iniisip yan na kaming mamamayan hindi mamamatay sa virus kundi sa gutom? Wait. Hoy, di man siguro inana kabugo atong presidente. Oy, nga di niya hinuhunaon ni sa siya mag-issue og statement dira nga mag-lockdown na noon. Di po siguro bugo kay si Presidente Duterte. Uy, pag sure din ha. Imo dyan, ihay yung istoryahan nga murag bugo dyan kay si Duterte, no? Sure dira ti ay. Pag sure dyan din ha ti ay. Murag lain yung kinimuhang inistoryahan ti. Sige, parayin na to. Ha? Una pa lang, Mr. President, kaming nandito sa OFW na inaasahan sa mga kamag-anak namin. Na umaasa sila sa aming padala. Paano sila makakabili kung wala kaming ibibigay sa kanila? Ngayon, Wait. Paano sila makakabili kung wala kayong maibibigay sa kanya? Wala man gud gi-lockdown sa ano? Sa Taiwan man kaha, makatrabaho man kagihapon ka, so naa gihapon ka ipadala sa imong pamilya. 'Di ba? Uy, unsa ba na siya? Yun. dahil last quarter na ng March, paano nila matatanggap yung padala namin? Anong ibibili nila? Ha? Ano? Okay, nag-gets na ako siya. Hingon siya, unsaan daw niya, kung magpadala daw siya kwarta dito sa, sa Pilipinas iyang pamilya, unsaan daw pagkuha sa iyang pamilya ang kwarta nga iyang ipadala. Na total lockdown, ma'am, di ay. Hoy, ate, waka kahibalo nga na ay ginaingon nga guaranteed pass. Guaranteed pass, ingon niya. OMG. Wait lang. Makagawas mo ang good isa ka representative sa isa ka pamilya? Sure ba? Anong ibibili nila? In short, hindi mamamatay sa virus ang taong bayan kundi mamamatay sa gutom. Sure? Okay. Yan lang sana ang pagkaisipin mo. Hindi sa virus mamamatay ang taong bayan. At ayan naman yung mga taong nagpatupad ng batas, yan naman yung mga taong kuno humahawak ng batas, ay aba, wag naman sana kayo masyadong loyal sa Pangulo. Isipin nyo naman yung kapakanan. Wait. Kasi wala yung mga tao nagpatupad sa batas. Di ba ang presidente ba nagpatupad ng batas? Tayo is dapat magsunod. Di ba? Musunod rata sa batas nga gipatupad sa ato ang presidente. So di mo ma-blame ang mga tao nganong loyal sila kay Duterte kay ngano naa sila'y nakita nga mga gibuhat ni Duterte nga maayo. Di para nimo si Iragyaw-yaw na.
Okay. ng mga anak nyo, isipin nyo naman din sana kapakanan ng pamilya nyo. Wag nyo lang Okay, before ka dapat nagyaw-yaw din ha, dapat gid-isip po din mo imuha kapakanan sa imuhang pamilya. Kay ngano, nako, presidente na imong gikalaban, Mika. Uy, presidente na imong gikalaban, dili na basta-basta, attorney na, di na bugo, di na pareho nimo. Wag lang ang isipin ang utos ng Pangulo. Dahil hindi lang kami ang nahihirapan, hindi lang kami mga taong mamamayan ang nahihirapan. Sigurado ako, 80% ng mga kamag-anak nyo ay umaangal na rin sa hirap ng dinanas nyo. 80% to 80%? Are you sure? Murag na araw siguro na sa 10% ng mga nagreklamo? Or wala pa man siguro na sa 10% ng nagreklamo siguro? Ikaw raman siguro isa. Murag ikaw ra isa sa tanan, no? 1%. 0.1% ra ka. Wala pa jud ka sa Pilipinas. Wa nimo na experiensyahan tanan nga mga naghitabo dito sa Pilipinas. So, wa kay karapatan nga mo reklamo in behalf of the Filipino nga naa sa Pilipinas. Kay wala nimo na experience it before first hand. Diba? Nila ngayon. Ngayon sabihin nyo na wala kaming ambag. Panay reklamo kami. Aba? Napakagaling nyo naman. Sabihin pa ni Buti kayong Panelo, wala kaming ambag sa bayan. Anong iambag namin sa bayan? Oh, ano? Buti kayong Panelo. At kumusta na nga pala? Doon naman tayo kay Bato. Kumusta nga pala? Ha? Yung pagiging loyal mo sa Pangulo. Kumusta na? Ha? Wala bang apektado iniisa sa pamilya mo sa hirap ng buhay ngayon? Wala bang apektado ni isa sa pamilya mo ang pahirap ng ginagawa niyo sa Pangulo? Ay ginagawa niyo sa bayan? Ngayon nyo ako sabihin, ipabarang nyo ako, ngayon nyo ako sabihin, ipapahanap nyo ako ng Pangulo para ipapatay ako. Ngayon nyo sabihin yan, mga kupal nga, mga DDS, mga putang ina kayo. Foul words na. Oh, hindi. First of all, ate, katong di pa si Presidente Duterte ang presidente sa Pilipinas, naghirap na ang Pilipino, no? Ikaw, nadato ka atong mga panahon nga dili si Duterte ang di si Duterte ang presidente. Wala, di ba? Karon, kaabroad lang ka. Wala na kag sikinsa din ha. Uy, naunsa naman ka. Maong wala ni undan ang Pilipinas kay sungod sa mga tao nga pareho nimo mga crab mentality. Na yung mga inana nga mga tao nga kung kinsa nasa taas mga ginahila nilang maayo. Hindi mo na maayo, nya ikaw mo istorya pa jud kag mga false word. Hello, uy, sure din na ba? Tika kadali lang. Ay mo mga anak, imuhang mga asawa, imong pamilya dito sa Pilipinas. Grabe gud nilang paghirap gyud. Kaya anak gud imong kasuko sa presidente. Ngano suko kay ka sa presidente te? Unsa man jud ay problema ngano suko kay sa presidente? Giunsa kaniya? Naay pamilya nimo nga gipatay ni presidente? O giunsa gyud inyong pamilya ni presidente Duterte? Kaya ngano suko kay kaniya te? Di ko nakasabot sa imuha. Yan lang. Ay, sigte kag yaman dira. Wala na siya. Nalakaw na siya. Uy, naku. Namina bitaw ka saya. Di man jud ko di man jud ko into politics. Bahala na kung kinsa ng mga presidente nga ning ko din sa Pilipinas nga mag-lead sa tuang bansa, no? Pero kung makita nato nga naay maayo atong dapat i-appreciate nga atong nakita nga daghan man kayo nga nabuhat si Presidente Duterte nga maayo, no, mga infrastructures, di ba, karon na build program niya, di ba? So na stop lang na iyang program karon tungod aning coronavirus.
kung kinsa pa kahaang, kung for example, kung kinsa ang presidente karon, ha? Kung kinsa ang presidente karon, tapos na ay coronavirus, what do you think? Ilabang buhaton ang gibuhat ni Duterte nga nag-issue ka ng dako kay nga budget para lang matabangan ang tibuok Pilipino? Di ba? Ambot lang ka kung si ano siguro ang na presidente din ha, kung kinsa mga tao I don't think they can do what Duterte has done. Di ba? But anyways, guys, thank you so much for coming and for watching this video. And let's react to the other video ni Lin Silangwan. Anyways, bye. God bless. Take care. Thank you sa mga frontliner di ay nga nagsakripisyo sa ilang kinabuhi para lang na atong mga kababayan safe. Bye.